Kapag galing yan sa miss na miss nyo yung isa't isa, iba ang lambingan nun. Iba yung init, iba yung diin, iba yung sagad. Unang-unang remedyo kapag nanganganib na, magpahinga. Diba? Hindi yung tatapusin nyo agad. Kailangan nyo lang minsan ng space. 'Di ba? Baka pagod lang kayo pareho eh. Baka pagod kayo sa trabaho, pagod kayo sa mga nangyayari sa lipunan, 'di ba? Sa gobyerno, baka pagod ka rin sa trabaho kasi nga yung boss mo maraming utos. So minsan wala talaga tayong sa mood para makipag-artihan sa ating mga jowa. Kaya sometimes it's okay to have a break, have a pause, and at the same time kapag nag-reunite kayo, kapag okay na kayo, kapag ready na kayo pareho, that would be the time para talagang magkaroon kayo ng quality time together. At sinasabi ko sa inyo kapag galing yan sa miss na miss nyo yung isa't isa, iba ang lambingan nun. Iba yung init, iba yung diin, iba yung sagad ng pagmamahalan. Diba? Totoo naman. If you are having a relationship right now, if you have a partner, definitely it's a maintenance. So do something that will excite you, that will excite your relationship. Kailangan nyo ng spiciness. Diba? Totoo. Kailangan nyo ng spiciness sa relasyon para ma-maintain yung relasyon. And that's life. Wow. In general, hindi lang sa relasyon. Sometimes contentment or ang pagiging kontento ng tao ay talaga nga namang may different levels. So kung ikaw ay naka-achieve na ng ganitong goal, no, definitely you should have another goal. And that's normal, that's life. Diba? Same goes with the relationship. You need to spice up. Diba? Kailangan nyo ng spark ulit. Kailangan nyo ng mag-date in a different location, in a different venue para at least, diba, maramdaman nyo sa isa't isa na, okay, kailangan pala naming i-maintain to. And always remember, a relationship is a partnership. So kung ikaw na lang ang may gusto, ay nako, sinasabi ko sa iyo, ikaw na dehado dyan. Oo. Kailangan dalawa kayong may gusto para mag-work ang relationship nyo. 'Di ba? Kailangan nyong baguhin ang routine. Break the cycle. Para at the end of the day, dalawa ay magtataguyod ng relasyon, hindi isa lang. Ang daming nasa relasyon ngayon na talaga nga namang isa na lang ang may gusto. Ang daming nasa relasyon ngayon na talaga nga namang one-sided na lang. Na talaga nga namang sila na lang ang kumakapit. Kaya ikaw na nakikinig, kung lumalabo na ang relasyon nyo, ay sinasabi ko sa inyo, baka may iba na yan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.